try the newest, cheapest, and fastest delivery na express sa service. Introducing Moto Express PH. You can now leave your shopping and delivery needs with us without much exposure and interaction to people outside. Mapa-grocery items, medicines, foods, and other essentials and halal-certified products, kami na ang mamimili at maghahatid sa'yo. Sinisigurado na ligtas, in good and quality condition ang mga pabili o orders sa delivery service na iyong i-avail. Para sa maayos at mabilis na delivery at order mo, ipamoto mo na. Download Moto Express PH app through Google Play that is built to deliver beyond your expectation. Tara na dito sa Moto Express. Dahil moto mo to. Are you craving for some milk tea and donuts but you're watching your diet? Good news! You can now enjoy a healthier and superbly delicious keto milk tea and donuts here at Winkle Milk Tea and Winkle Donut. Has fewer calories, so it's good for the health and diet conscious and controlling weight. Why choose Winkle Milk Tea and Winkle Donut? The first halal certified milk Winkle Teas and Winkle Donut in the Philippines. The first healthy keto milk tea franchise in the Philippines. FDA approved. Uniquely infused milk tea flavors with high quality ingredients and premium taste. And if you want a healthy and refreshing franchise opportunity, a competitive healthy blended milk tea and donut franchise awaits you. We have business opportunity options you can choose from. Online seller, micro franchise, unit franchise, master franchise, international franchise. Order via our Facebook page, Winkle Tea and Winkle Donut, or contact 0995-551-4380 to experience this happiness in a box with your favorite Winkle Milk Tea and Winkle Donut. Hello everyone, today I'm going to teach you on how to register in our platform. Firstly, you need to click www.ejasmine.com. This is how our platform interface looks like once you click www.ejasmine.com. As you can see, on the top right corner, click the login or register button. You will see two options, which is login button and register button. If you already have an account, just simply fill in your details. But if you does not have an account, click the register button and fill in your details requirement. If you are interested for becoming a vendor, you can click become a vendor button below. For vendor registration, you need to complete the details requirement. If you have halal certificate, you need to upload it on this section. Last but not least, once you have completed all the detail requirements, just click the register button. Thank you. Yan. Good evening sa mga viewers natin ngayon. Welcome po dito sa The Haunted Author Show. At ang guest natin ngayong gabi ay may kakaiba tayong pag-uusapan tungkol sa Wiccan. Alam niyo ba kung ano yung Wiccan? Yan ang alamin natin ngayon. Ano? Wiccan practice, kung ano yung mga beliefs at yung mga rituals. At for sure, marami tayong matututuhan dito. So, ipapakilala ko na yung guest para magsimula na itong kwentuhan natin, ano? Sa loob ng isang oras. At para sa mga viewers natin ngayon, yung mga first-timer dito, welcome po, no? Sa mga live tayo sa YouTube, sa Bounce Back Network 21 at sa Global Pinas TV 168. Alright? So, kung may mga questions kayo, comments, ano? Mag-comment lang kayo rito at sasagutin natin yan. O good evening from Facebook user. Sir, palagay yung pangalan nyo para ma-shoutout natin mamaya, ano? At baka sa susunod, kayo na yung guest natin. Good evening, Prof. Rad. Okay. Good evening from Ann. Yan, si Ann yung guest din natin like few weeks ago, no? Ba't walang picture si Ann? Oh, yan. Good evening. Good evening, Prof. Professor din niya. So, welcome na natin, ano? Ang guest natin ay, anong pangalan to? Azur. Lukhart. Yan. Welcome. Azur?
Hi, Yun, marry me, sir. uy, Marry me. Yeah. Uh, opo. welcome. Thank you, sir, for having me here tonight. Mhm. Kamusta, Azur? At Kali to, sira FB. Hi, Kali. Ano nangyari sa FB? Ay, si Miss Kali. Yan, Naku, baka nasira na. bakit nasira ang FB? Sobrang dami na yata ng ano ba nangyayari ngayon, ano? But anyway, Azur, bumati ka muna sa mga viewers natin at Ayan. kamusta? Good evening, everyone. Especially sa mga kakilala po natin. Sila Ate Prudence, si Ate Prudence, si Lord Verus, yung high priest po ng Coven na kinabibilangan ko. Mhm. Si Kuya Rohan, sila Ate Donna, Mm. yun po. At lahat ng mga kakilala natin sa community. Alright. Kanina, kachat ko si Donna at regards daw sa'yo. Yan, alagang-alaga ka ni Ma'am Donna. Alright. So, Opo. ang topic natin ngayon, Azur, ay syempre itong wika, no? Yes So, po. bigyan mo naman kami ng idea para sa mga baguhan din na nanonood dito. Ano ba yung wika? Yan. Okay. By definition po, masasabi natin ang wika ay isang spiritual practice. Kasi naging controversy ito nung kinlaim ito as a religion. Mhm. It's more proper to say that it is more of a spiritual journey when a person is living in harmony with the nature and with its spirituality, with a different spirituality by believing in the duality of the deities. Yes, Ano meron dito? pong god and goddess doon. Opo. Neo-pagan din kung i-classify natin siya. Mhm. Ayan. Ganun po ang surface level by definition po ng wika. Mhm. Yan. Okay. Ah, Yeah, sige, go ahead, go ahead. Okay. Yeah. Mostly ang ino-observe po kasi dito is the turning of the wheel of the year. Pag sinabi kasi natin wheel of the year, ito Mhm. yung tinatawag na Wiccan calendar kung saan nagsisimula lahat during Samhain. Ang spelling niya is Samhain, Samhain, Samhain. Ay, naglag Sewing. po ya. Apo. Okay. Gaelic kasi yung language. Tapos, Mhm. susundan siya ng Yule, commonly known as the Christmas in the Catholic belief. Yeah. Yule. Then, after Yule, it will be followed by the Imbog or Imbok, Mhm. the the candle mass na tinatawag. After that, Ostara, the spring or the Easter. Yan po, Ostara. Mhm. Yan, followed by the Beltane, then Litha, then Lunasa, Maybon, bago babalik ulit siya ng Sowin. Okay. So, Ayun po. meron kayong parang ito yung cycle, ano? Ito Apo, yung mga cycle. yung cycle Yes ng po. so Ang para dun tawag, siya, ay po, yeah, sorry sir, sorry na-interrupt ko kayo. Ang tawag po kasi natin doon sa mga cycles na yun ay Sabbaths. Sabbath. Yes po, Sabbath. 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 Okay. O teka, greet lang natin to si Good Evening Azur and Hunted Author. Pa-shoutout naman Hi! daw. Ikaw pa ba? Master J. Zambrano. Good evening, bro. Hey bro, good Yeah. evening. Oh, bakit si Master J may nag-appear pero yung iba walang direct Carl. Yung Ano, mga mm, nag-good evening sa atin, walang mga mukha. Oh, ano ba nangyayari diyan? Mukhang ano to opo, Kinakailangan yatang Azur, gamitan mo ng wika practice 'to, yung Facebook opo. para lumitaw yung mga mukha ng mga guest ay yung mga viewers Ng natin mga viewers po natin. Alam niyo ganyan lagi, pagka may show tayo, lagi may energy na nangyayari. It's either na nai-interrupt yung program or nawawala yung guest kasi ewan ko ba, ganyan may energy tayo rito lagi sa show dati, no? So, itong sinasabi mo, Azur, no? Ito yung cycle, okay. So, yung wika, ano ba, parang pagan religion ba talaga siya? O paano siya i-categorize? Actually po, pwede na, ikina-categorize talaga siya. Mm. Many people accept Wicca as a religion. Kaya lang, Okay. nagkakaroon lang kasi tayo ng, ah, sabihin nating misconceptions kasi yung iba, pag naririnig yung term na religion, it is restrictive, it follows very structured, Mm. structured system.
Si Okay. Wicca po kasi, is it based on its read or we can read, parang Apostles' Creed. Pero dito naman, we can Mm. read. So may Si we can, creed. yes, Okay. si we can read is very simple. Mhm. Do what thou wilt or do what you will and harm none. So as long as you are not harming anyone, as long as you are practicing good, doing good, it will return in three folds. But if in case the time na kailangan mong gumawa ng bagay, you can always bend it. Kasi nga, we Mm. are honoring the duality, and to be a whole person, you're not just always in the light. So you must honor your shadow. So, Okay. yun po, you are balancing yourself. Alright, sige. So ganito pala, you have to honor ay, wait, sa Global Pinas may comment tayo 'no. Apo, Mag-comment po kayo mismo sa page ng Global Pinas TV at mag-post sa group page para makita para po makita. mag-appear ang name. I see. O yun, Ayun po. i-like niyo yung Global Pinas TV. At nakikita ko na yung may mga supporters tong si ano, si Azur eh. O nakita ko kanina, oh, nakita mo ba kanina nag-flash? Apo, Dahil si Ate pabalik, Prue. hi, Ate Proof. Yan. Si Ate Prudence po. Pabatiin mo naman si Ate Proof. Ate Prudence Tabanyag, good evening po, happy viewing. Ayan, siya po yung president ng AVES, isang Mm. community-based organization dito sa Cavite, na may Oh, advocacy of, ang advocacy nila is HIV awareness. Yan, oh, apo. HIV awareness. So may mga advocacy rin pala ito at Yes po. wow, maganda 'yan. Poem. Ginigreet ka ni Jay Zambrano. 'Yan. Alright. So mukhang marami-rami itong pag-uusapan natin. So ito pala yung wika, no? So ano yung mga beliefs, no? Ano yung kakaiba na meron itong wika na mai-share mo dito sa amin, sa mga viewers natin, Azul? Actually po, ang pinaka-amazing kasi pag pinag-usapan natin ng week, everything works on energies kasi. Energies. So, yes. Yun nga, sabi, by definition, di ba, energy is uh, something that can be transformed but cannot be destroyed and is needed to do work. But Mm. when we say work, we are not pertaining to mundane physical work. We are always talking about spiritual works here. We are talking about spell works. We are talking about witchcraft. Wow. We are talking about how are you going to use your energy to do good or Mhm. to do something good or to do something not so good. Kasi nga, Alright, okay. yun. It depends here. Ang tawag po natin dito ay magic ha. And this is spelled as MAGICK, not Okay. MAGIC. Magkaiba po siya. Yes. Okay. So, thank you, ah. Oo. Sino yung sa mga viewers natin, sino gustong mag-interpret dun sa sinabi ni ano, ni ng guest natin si Azur? Mundane physical, energies daw. O ano ba yung energies na yan? Actually, Azur, yung energy na to, for you to manipulate, di ba? Or makuha mo tong energy na Yes po. sinasabi natin. Meron ka bang dapat gawin para mo ma-harness to? Kasi di ba parang energy, Yeah po. before, Mm-mm. energy, pero may pinanggagalingan kasi to, di ba? Apo. So, Actually, as a plan lang, paano mm. gagawin, paano ginagawa ito? Actually, sir, the simplest form of using your energy is to give a response on a certain stimulus. That's simple. Doon na yon. Doon na Oh, magbibigay ng energy. Doon mo na kasi ibinibigay yung sarili mo eh. That comes from mm, yourself. You are exerting your effort. Yung simpleng response, halimbawa may nag-provoke sa'yo, pinatulan mm, mo. mm, So you are actually exhausting yourself into a topic that will lead you into something. It can be destructive kung hindi mo mapacify. It can be mhm, productive if you learn how to turn the tables and make something good out of it. Which is masasabi natin nga, yun nga, nasa sa practitioner, nasa sa tao kung paano niya gagawing makabuluhan yung mga bagay-bagay na ginagawa niya. And eto, hindi lang wika ang naniniwala sa belief na words or word is power because yes, you can okay, manifest it. Di ba? I know you will agree with me that if you can say the word, if you believe in it, it will manifest. yeah, Yun yung isa sa mga bagay na pinapaniwalaan din ng wika okay. or ng practice itself or yun po. When you say word, are there specific like parang mga aura na kailangan mong sabihin? Or Not what kind of word? really. Or Not as the really.
Yeah. Papaano siya? Salita itself is sufficient? Parang Yes, gano'n? salita itself is sufficient if the word and the emotion Hmm, vibrates at the same level, it will okay. manifest. And so we can say that there are certain attitude or sorry, certain emotions that vibrates on a higher level, and some are vibrating in the sub level. But if a person can harness the energy to vibrate on a certain degree of level, halimbawa sabihin natin love, and Love. then in love yung tao, so nararamdaman niya na nagmamahal siya, dinaan niya sa way na sinulat niya sa poem, inirecite niya si poem sa person na mahal niya, Okay. na appreciate ng tao, then it will unravel, it will manifest as is. There is Hmm, no certain word of pwede kasi natin sabihin na may mga tao talaga na gumagamit ng words with power na yes. driven from sacred names, sacred Yes. text, Okay. but believing in yourself, in how you feel, and to vibrate on a certain level, it you can manifest something without using sacred names. Oh, I see. Alright. So, you're saying that the mere, parang pronunciation ano, ng words 'no, with, of course, if you're going to, poem. Good evening. Good evening, ma'am. Yeah, thanks for watching. Yan. Good Paano ba evening. siya? Yeah, poem ba? Tama ba? Poem. Ano bang Poem text poem usually? po. Poem, Si, poem. si poem Poem. poem. Alright. So, yun nga. So, the mere words, no, itself, and then a certain degree of emotion, no, Mm-mm. based dun sa sinabi mo kanina, should have parang parallel yung mangyayari sa kanyang vibrate. Magbabibrate sila together. Hola from Opo. Abby. Hi, Abby. Hi, Abby. Good evening. Thanks for Sis watching. Abby, good evening. So, pag Ayan. nagkaroon ng vibration, magmamanifest, mag-execute, parang gano'n, mag-unravel. Opo. Yun ang, Pero meron pa tayong paraan para palakasin yon. so, paano yun? Paano So, lalakas yan. tong ano, So, energies paano na, siya lalakas? We have the so-called catalysts. Ano siya? okay, In the form of herbs, in the form okay, of crystals, in the form of alright. resins, yan. Yan yung mga makakatulong sa atin. Bakit? Why are we Yeah. using such things? Mm, Because it alters the senses. It gives a different height on the emotion, on the mm, mm. feeling of the person, on how he or she executes the spell work, the magic itself, yeah, the ritual, or whatever he or she is Mm. doing. Malaking tulong siya. Okay. Yun. So, Kaya, mm, yung mga catalyst mo like these crystals and, well, herbs, we know naman for a fact that yung herbs is, nakukuha mo naman sa nature yan or yeah, nabibili mo. How about yung mga crystals na to? What type of crystals and where do you find these crystals? ayan po. Some crystal works on specific emotions kasi. Mm, Uh, but for me, if a person is really in need of amplifying something, clear quartz is enough. clear quartz is enough. Okay. Yes po. So, parang as the emotion or the higher yung demand mo, you need a higher crystal, parang ganun ba? Or Not really parang po. not really? Not really kasi nasa sa tao talaga 'yan. Magic is inside the person. Kasi kung Okay. hindi na yun nga, for example, nasa kanya na lahat ng lavish catalysts na pwede niyang mabili sa market. But Okay. then the person is in doubt of doing such thing. Yan. It will never work. It will never work. So you have to Ayan. believe in yourself. You have to Opo. believe yung ano mo, yun nga, kailangan mo maniwala yung will, yung, well, hindi yung willpower, pero yung kung ano yung nasa puso mo. Kasi Yes po. regardless ko na sa'yo, when you say kasi catalyst, di ba, ito yung parang nagbo-boost, parang booster to Yes eh, di po. ba? Para Tama. mas lalong mag-manifest yung gusto mong mangyari. So, ang Mm-mm. sinasabi ni Azur is, kailangan maniwala ka. Kasi Opo. parang ano yung sense na alam mo yun, papracticein mo ito and then bumili ka ng mga crystals, no? Meron ka naman doubt. Para din yan pagka gusto mong gumaling, maniwala ka na gagaling ka, di ba? Parang may ganong thought, di ba? Parang yung Pero placebo. meron po siyang ano, meron ba siyang isang disclaimer?
Oh, yun. Wag Sige, mo ano yung ngayon, disclaimer? wag mo ipilit na naniniwala ka pero may duda ka pa rin. Kasi Oh, yeah. it should be coming from the inside. Okay. Hindi kasi ang mahirap kasi niyan kapag nagkaroon ng dissonance yung tao, cognitive dissonance, ibig Oo. sabihin nagtalo-talo yung beliefs niya. Mhm. Tapos confused siya. Kapag ginawa niya o mag-execute siya ng isang bagay doon, pwede mag-backfire. Paano Backfire. 'yun? Paano Yes, yung backfire? backfire. Paano yun? Halimbawa, a person is in doubt of something na nakarinig siya na, "Oy, effective pala 'to, 'tong specific work na 'to." Ta's ginawa Mhm. niya. Instead of manifesting the thing he or she wants to happen, anong nangyari, it reversed. Nag-worsen yung situation. Mhm. Mhm. Yun yung mahirap kasi parang, 'wag mo ipilit sa sarili mo yung hindi mo pinaniniwalaan. Kasi, Oh. kung halimbawa ang takbo nung nung work or nung spell work is collective Mm. faith. Pag sinabi natin collective faith, kailangan lahat naniniwala do'n tapos ikaw nag-doubt ka. Kahit sa sobrang dami ng mga naniniwalang 'yun, tapos ikaw ay in doubt, Mhm. skeptic, hindi siya Mhm. magwo-work. Okay. Sa dinami-dami nun, hindi siya magwo-work. Okay. Kasi mahihila at mahihila siya. Alright. Exactly. So, yan yung magandang ano, no? Kahit sa ibang practice naman, kahit sa lihim na karunungan, ano, mai-share ko lang din. Is importante yung naniniwala ka. Alam mo, minsan nga magugulat ka, mapapagana mo yung orasyon eh. May orasyon na mapapagana, hindi lahat mapapagana mo eh. Pero subukan mong gamitin kung ano talaga yung nasa puso mo. Yun yung pinakamalakas na element na para sa akin ingredient nun eh, sa practice eh. Pag totoo sa puso mo, gusto mo mangyari to, alam mo yung binuhos mo na lahat, gagana yun. Magugulat ka rin. Yes. Pag nakita mo yung resulta, ano nangyari, bakit nagkaganito? Hindi ka pa nga makapaniwala eh. Kasi parang may doubt ka pa nga, pero ang gumana yung puso mo eh. You have the aura, you have the devotion, or you have yung pondo mo, o yung, di ba? Nandiyan, ipon yan eh, di ba? Tapos ibabato mo. Kahit hindi mo pa masyadong ano, pero alam mo yung deep inside eh, no? Sa puso mo, ito gusto kong mangyari. Mm. Napaka-powerful yan. Yung belief mo na mangyayari yung isang bagay. Yun ang pinakamalakas na energy, no? So, itong mga, punta naman tayo sa mga rituals, Azul. Ano yung Sige mga pa. rituals na kadalasan natin ginagawa sa Meron practice ng. ayan kasi medyo systematic siya 'no. Of course Okay. it will all start with cleansing. And when we say cleansing, it is not limited to physical cleansing. So we have physical cleansing, syempre tamang paraan ng pagligo. Okay, Okay. okay. Another form of physical cleansing is clearing your space. Ay, pag sinabi natin clearing your space, lilinisin mo yung vicinity kung saan mo siya gagawin. Ayan. After that then, pupunta ka na dun sa spiritual part of cleansing. If you can do fasting, very good. If not, it's not a problem. Hindi naman yan sapilitan, no? But you need to clear the energy where the where you are going to perform. So that's the very first thing. Paano? Mhm. Uh, there are specific herbs used as incense. Okay. Be careful lang din kasi some herbs are not that good in clearing space and sometimes it hurts the elements around it, no? Okay. Halimbawa, so you want to clear the space, ang ginamit mo is nag-rosemary ka, nag-thyme ka, nag-sage ka, o tatlo na yon. Tapos sinunog, ang intention is to clear the space. Yung mga benevolent entities doon, may chances na mag-retaliate yon kasi ang feeling nun sa kanila, it's like burning them alive. So Mm. parang, 'di ba nga ang intention is to harm none, but then you are hurting the unseen. So kamusta Mm. naman ang karma na? May karma na Yeah, siya yeah, agad. yeah. Okay, okay. So the very best thing to do is to select only one. Wag mong lahatin. If you can work with bay leaf, then it's good. If you can work with sage, then it's good. If you can work with blessed thistle, that's great. Yun. So, merong mga bagay-bagay lang talaga na ayan nakakapag-exaggerate nung spell work. So the knowledge with catalyst must be good if doing such thing. Tapos after cleansing, syempre papasok na tayo dun sa
part ng circle casting. Mhm. Okay, so right after, when you're going to cast the circle, you're going to start with the east, then south, then west, then north. You're going to channel the watchtowers before invoking the deities. Mhm. Yan. Then right after that, kapag na-channel mo na sila, then do proper Mhm. invocation. Tandaan natin, some deities doesn't really respond if you mispronounce the name, Mhm. if you did not wear the proper clothes that they wanted Mhm. to see. Okay. Yes, some deities are very sensitive when it comes to offering. Kapag Mhm. hindi nila nagustuhan yon, nakalagot. Mhm. Yeah. How will you know? How will you know that these deities doesn't like your offering? Series of unwanted events. Mm. Series talaga siya. As in, tuloy-tuloy siya. For how long? The very least that I experienced was 2 weeks. Anong ginawa? Paano ginawa? Ang nangyari kasi na nagkamalas-malas Mhm. delayed yung sahod. Mhm. Tapos yung na-delay yung sahod. Some people that promised you doesn't, hindi tinupad yung promises nila. Tapos may mga bagay na ang chaotic ng paligid kasi laging may nag-aaway pag naandun ka. Mhm. Tapos malalaman mo na lang na may mga taong irita sa'yo na wala ka namang ginagawa. Ano pa nangyayari? So yun, sumabog yung parang ipinaramdam sa'yo ng mga tao sa circle mo na hindi ka importante. Na Oo. you only bring chaos to them. It doesn't Talaga. matter. Yung mga ganun. Oo. So, That's a very hard challenge. papaano mo maiko-correct 'to? Papaano na iwawasto yung ganitong Ayan. pangyayari? If in case na ganun yung nangyari, you really need to know the deity. Ano ba yung mga gusto niya? Likes and yung mga wants niya. Kasi if you are connected to them by practice and by devotion din, yan, that's the thing. They will respond to you naman ang ganda naman ng effect. Mm. Halimbawa, unexpected promotion. May mga ganyan. May mga divine intervention na mapapahamak ka na hindi mo alam na mapapahamak ka pero nailigtas ka sa isang sitwasyon na ganun. Okay. May mga ganong bagay din. Azur, meron akong question about dito Sige po. sa Wicca. Alright? Kasi, of course, yung mga deities naman, we believe naman nag-exist talaga yung mga yan. Kasi marami tayong mga spirits, di ba? At ang Yes mga po. spirits, may mga level yan. Okay? Yung mga levels yan. Yes po. Um, yung Wicca ba naniniwala rin na may higher being tayo? Yes. Okay. It's not about spirit, it's not just about spirits po. Yeah, yeah. We have actually generally speaking we have three realms. Three Yung realms. Okay. okay. Yung kailaliman, kaibabawan, at Okay. kaitaasan. Yan, Okay. generally. Okay, pag sinabi natin sa ilalim, these are the souls that needs reincarnation. Pag sa ibabaw, ito yung mga tao at mga elemento. Pag sinabi naman natin sa kaitaasan, nandito yung mga Diyosa ng mga Mhm. tinatawag. Ayan. Okay. Good evening from Miss Ann Ponzalan. Yan, ma'am. Hi, Miss Thanks for Ed. watching. Thank you for watching. So, ganun pala, no? Alright, sige. Very interesting, no? So, eto tanong ko naman. Paano ka napunta sa wika? Yan. Ano yung history kung bakit biglang nag-practice ka? Kailan pa ba ito nagsimula? Share mo naman sa akin. Actually, yung interest nag-start siya 2005. I was Okay. 15 then. Hmm. Then, I met someone who's into it, is very interested from Tarlac. Hmm. And then, from Tarlac, nilipad niya ako sa Cavite. Then, we went to Bulacan and study about it. Okay. And then, nagkaroon ng ilang years na hiatus. Formal ako nag-start ng 2011 Mhm. when I dedicated my time joining a coven. And now I'm still with them. Yes po. The Okay. Sobrosa de Metos Coven. Okay. Yeah. Ayun, na kung saan po yung understanding lumalim, nagkaroon ng magandang mga bagay na Mhm. alam mo yun, na namulat na hindi pala basta-basta dapat gumagawa ng malefic magic. Na hindi pala Okay. basta-basta dapat gumagawa ng certain no, magic itself. Okay. Okay.
So, hindi basta-basta gumagawa. Yan, actually, yan ang isang bagay na in general, kinakailangan maintindihan ng lahat. No? Na hindi basta-basta yan. Hindi pwedeng gawin parang biro-biro lang ang magic, ano? Dahil Yes po. napakaraming repercussion niya. At Hila hindi lahat. basta, yes, at kinakailangan din alam mo yung tamang preparasyon kasi baka mamaya akala mo tama yung ginagawa mo. No? Kaya po meron tayong show dito na ginigest natin itong mga practitioners no? Ng iba-ibang mga wika, western magic, mga Alam mo, sir, elementary. I want to share something. O sige, go I ahead. got Yeah. I got interested with chaos magic. Chaos magic. Okay. Yes, chaos magic is a type of magic that doesn't really follow a specific paradigm, but you Mhm. just need to manifest your will. How? Yun nga po, you really need to bend realities when with what do you think na mag-work. It's more of trial and error. And it Yes, happened there we go. na talaga, di ba? Dahil sobrang trial and error siya, Okay. ang nangyari sa akin, ayun, nagising na lang ako ng isang araw na I had this RHD, the rheumatic heart disease. Mhm. Yes, relatively healthy naman. Nagpa-check naman na paano nagkaroon ng gano'n. So wala naman akong makitang dahilan na nagkamali ako dun sa part na nag-backfire pala sa akin yung spell because that time when I'm trying and doing this, I want to hurt someone. Okay. Then it backfired on me. Okay. So, yun. So, curious ako rito, no? Of course, we're not going to mention the name, but care to share, ano ba yung, bakit naman gusto mong i-hurt itong someone? Ano bang, And then, alam mo, tingnan parang mo? kung titingnan natin, it sounds like a crime of passion eh. Pero nagselos lang talaga. Yan. Oh, yan ang mga, Ayun. yan yung mga pinanggagalingan yan. Alright. Oo. Na parang, bakit dumating sa ganung point na may, ayun. So, napakatinding lesson nun. Kaya, Pero ito, may follow-up question ulit ako dyan. Kasi sa practice, di ba, naniniwala tayo. I'm sure some of yung mga viewers natin will agree, no? Yung mga nakakaintindi ng practice na sabi nila kapag daw meron kang gustong i-cast na spell sa isang tao, depende yan kung yung tao talaga may kasalanan o wala. Parang ganun eh. Kasi ay, tama ba na in general sa practice even ng Ellen Gay, no? Pag nagbato ka at yan ay malinis, mahihirapan tatalbog yan eh. Yung ibabato mo sa kanya eh. Pero pag yan may butas, yung kanyang energy niya o yung pagkatao, yung kaluluwa niya, pagkatao may ginagawa hindi tama. Sapul na sapul yan pag binato mo. Tama ba yun? So tama siya. sa case, bakit hindi umepekto? Bakit parang nagrebuelta sa'yo? Bakit bumalik? Tapos, ito yun. Then, lately, na-realize ko, practitioner pala siya. Yun. Tapos, ano siya, guided by some sort of an entity na, oo, guided by some sort of an entity na, dahil sobrang guided siya, sobrang devoted siya doon, na ipagtanggol siya. Bumalik sa akin. Yan. So, yun. So, isang bagay pa na kailangan malaman natin na kaya hindi basta dapat tira ng tira ng mga ganyang bagay. Dahil, if a person is guided by a higher being and you did something malefic to that person, be ready for repercussions. Exactly. So what we're saying is that don't be too emotional. We're not saying that it's proper to hurt somebody, but again, given the free will, no? Diba? And then giving all this knowledge na alam mo yung mga spells and all. But sabi nga nila, you can use it right or either, di ba, sa mabuti o gusto mong makapanakit, free will mo yan eh, di ba? Pero pag-aralan mo, kasi nga, yan ganyan sa practice eh, pag bumalik yan, akala mo, ordinary lang to, no? Sapul ka. It doesn't come in one. It's in 3 times, threefold. Oh, triple set pag bumalik, yes. By Triple. yeah, Lagot. exactly. Triple set pag bumalik, ano? So, yun yung dapat nating maintindihan. Yan. So, ano nangyari ngayon? Nung bumalik sa'yo, paano mo siya na-cleanse? Ayan, ito na yung dumating sa, hindi lang siya ganun. Tapos na-realize ko na bigla ako nagkaroon ng gout. Nagkaroon ako ng rheumatic heart disease. Wow. Tapos, tapos bumagsak yung katawan ko noon. Tapos, ang nangyari pa,
So habang tumatagal yung panahon, parang pasikip yung mundo ko kasi ang daming bawal, Yeah, ang yeah. daming hindi pwede gawin. So, Yes. ang nangyari, ang ginawa ko, okay, mag-hiatus muna ako for 6 months. Hindi muna ako gagawa ng Okay. spell work. Kung may Okay. tumama, sige tumama, tanggapin natin ang tanggapin niya. So, siguro, it's a lesson. Then, right after nung binigay kong time, so I did cleansing. Yan, I started my devotion again. I started everything from scratch. I'm rebuilding myself. And then, yun, parang sabihin na natin kung baga sa tao, parang nagbabagong puri, ganun. Yeah. Tapos, Okay. so, unti-unti naman yun. And then, yung nangyari from the past is just a big lesson na never ever play with magic and never ever take advantage of your knowledge to hurt someone. Yan, exactly. Yun ang maganda na sinabi ni Azur ngayong gabi. Actually, tama po yun Yun. no? Na porke, kasi anong nangyayari talaga, nakaka-tempt yan eh. Totoo. Imagine mo yung magic na yan is nagkakaroon ka ng, let's say, advantage over do sa ordinaryong mga tao. Dahil may alam ka eh. So, minsan, actually, hindi nga yung manakit eh. Gusto mo lang minsan paglaruan, gusto mo lang Mm-mm. subukan. At hindi mo naman syempre testingin yan dun sa mga taong malapit sa'yo o walang kasalanan sa'yo. Admit it Mm-mm. or not, di ba? So, gagawin mo yan sa medyo kanino ka naiinis o medyo salbahe sa'yo o yan pinagselos ka o sinaktan ka. Ganyan normal yan, eh. Diyan mo susubukan. So, okay lang kung hindi epekto or paano kung gumana, di ba? Or worse, Mm-mm. ganyan, pumalik, magrebuelta sa'yo. So, yan yung mga risk na pwedeng tamaan. Kaya, well, hindi ko alam kung anong lesson dito kasi hindi ko naman sinabi na wag manakit or what. Kasi nga, as I've said, masyado tayo magiging ideal na magsasabi na wag kang manakit o manggamit. Alam naman na Ayan. natin kasi yun eh. Alam Ayan. na naman natin lahat yun eh, di ba? I So guess that makes direct we can I guess direct we can say na you better work on your intentions. Now, exactly. once you send your intentions to the universe and it vibrates on a certain level, it will manifest not just Mhm. in an instant but in time. So you Yeah, yeah. better watch your thoughts na kung ano yung ibinigay mo, syempre yun yung ibabalik sa Yes. So you the more we work on our side, hindi natin ninenegate dito yung shadow side natin na sometimes we Mm. really need to you know to look on the shadows or to be in the shadows to understand what is in the light. But uh we need to balance we need to balance ourselves in performing such things. Yeah. And yung idea kasi na ito, yeah, never play with magic, especially fake magic. What exactly is fake magic? I really don't know. But I do believe that magic exists to those Mhm. people who believes in it. But Yeah. if you categorize something as fake and that's a product of doubt, then you don't believe in magic itself. Hindi, baka sinasabi niyo magic, yung magic na trick eh. Di ba kasi parang Okay. iba-iba Oo, yung iba yung magkaiba magic. kasi yung, Magkaiba oo, yun. magkaiba kasi si Magic with K tsaka Magic with C. Si Magic with C Mm. kasi it's illusions. 'Di ba? Okay. Ayun. Iba rin yung magic na nilalagay mo sa sinangag mo, ah. Magic Iba sarap yun. yun. Ayan Magic nga. sarap. Oh, good evening, Engelbert Garcero Brava. Thanks for watching, sir. Yan, salamat. So, ang galing kasi yun nga, yun yung maganda na napag-uusapan natin dito, the mere fact that yung knowledge mo on how to execute this, yung mga spells, no? Kailangan pa rin maging prudent kung paano mo siya gagamitin, Pag-isipan mo mabuti kasi lahat may consequence, eh. 'Di ba? Yes po. So, puwedeng bumalik or siguro patawarin mo na lang, 'di ba? Pero mahirap magsalita. Napakahirap dun. Napakahirap na. Pero sa totoo lang, sir, may mga pagkakataon kasi na Hmm, wala kang ginagawa dun sa tao na tumatarantado sa'yo pero gano'n nagkakaletsi-letsi ganyan. yung buhay niya. Yan. Ganyan. Paano nangyayari yun? We have these guides that works Okay. against them. So yun lang ang Yeah, ginagawang yeah, action na you are playing it cool, you are low key, tapos may mm, mga detractors ka pala behind your back. Then eventually exactly. marirealize mo na the down sila. And may point pa nga nalalapit pa sa'yo. Tapos Mm, magugulat ka na lang na ganun yung nangyayari. Yun siguro yung sabihin natin yung beauty ng spirit guides yeah. na tumutulong dun sa practitioner. At saka yung karmic ng mundo ng universe na Yeah, 'to. karma. Hindi ka Yeah. makakatakas diyan, may practitioner ka o hindi, yan yung babagsak sa'yo.
'Di ba? Yes. Mangyayari yan, yun ang balanse. Kaya nga minsan, maganda pinag-uusapan din dito, no, na halimbawa may isang tao na nagkaroon ng ganitong kamalasan sa buhay. So lalapit ngayon yan, no, para kontrahin. Lalapit yan sa mga practitioner, no, na parang tulungan para kontrahin yung nangyayari malas. Hindi umano, sabi ng mga naging guest natin dito, no, hindi ko na-specify, na hindi rin basta salo ka ng salo o tutulungan mo yung tao dahil alamin mo rin yung history. Kasi minsan, Yes. kinakailangan pagdaanan ng tao yung lesson na kaya siya nagkakaganon para mabalanse. Kasi yun, Mm-mm. possible na consequence yun kung ano yung nagawa niya hindi maganda. At yung pagdadaanan niya na to, yung mga hardships na to, kaya siya nagkakaganyan, para ibalanse o itama or pagdusahan Mm-mm. or pakarma para magbalanse. Kasi mas okay na yun. Kasi kung ang tatama dyan, maipon yan at mas malakas ang tatama sa kanya, baka buhay ang mawala sa kanya. Possible yun. Sobrang bigat na yung babagsak sa kanya, di ba? Mm-mm. So, ganyan po ang rule dito. At yung, I hope you agree with me, Azur, no? Yung sinasabi nga ni, yung guest natin, ano, si Sir Rani Raimundo at ni Lance Raimundo, no? Yung mga friends natin, ano, from showbiz, no? Na mga practitioner din at may knowledge din sa ganito. Sinasabi nga nila at lahat tayo, we agree na respeto is very important, yung respect, ano? Yes, very. Kahit bato yan o dahon yan, igalang mo. Kasi meron yan dahilan kung ba't nandyan yan. Yes po. I Diba? agree with that. Totally agree. Totally agree. Nature yan, tatapakan mo. Kahit ba bato, kahit piraso ng kahoy yan. Di ba? Parte ng universe yan. So, huwag mong, ganun lang naman, better world pag natutuhan natin yan. Baka hindi mo na kailangan ng magic if we will just learn the essence of yung respect. Mm. Yeah. So, ano pa ma-share mo? Ang ganda ng kwentuhan eh. So, ngayon, ito naman ang sa practice Diba? mo naman, Azur, no? Sa practice mo, ano yung may mga lumapit na ba sa'yo na nagpatulong magpa-cleanse o manakit yan? Ay, doon po sa manakit. Kasi kasi ganito, ito yung tinatawanan ko talaga to, sir. Kasi may mga pagkakataon na ganito. Siyempre, if a Wiccan is practicing witchcraft, in Filipino, it will be called mangkukulam. So, Yeah. yeah, ito yung very tawag dito, misconceptualized word. Pag narinig nila yung term na mangkukulam, mananakit ka kagad. Yeah. Yan. Tapos merong mag-PM, pakikulam po ng biyenan ko. Ha? 'Di ba? Uy. Yun po yun. May gano'n. Yung nagpi-PM na pabalikin niyo naman yung jowa ko, mga ganyan. Yan. Okay. At higit sa lahat, eto po, gusto ko po sana mahulog sa hagdan yung boss ko. May mga gano'n. Specific yung gusto mangyari. Salbahe kayo mga viewers natin. Ba't kayo ganyan? Yan. Pero ako, may message kita. May papatira din ako sa'yo. Anyway, Hindi sige, po. Ayan. okay. Yung mga common replies na lang po natin dyan. Kung may galit po kayo sa tao, kausapin nyo. Huwag nyo po Okay. dalhin sa ganyang bagay. Yan. Yan. Tapos, may mga pagkakataon naman talaga na pag nag-iinit na talaga yung ulo ko. Dahil paulit-ulit siya, nag-spam message siya na gano'n. Sabi ko, alam niyo po, krimen po yan. Huwag niyo po ako idamay. Ayoko maging accessory to the crime. Iba na pag dinaan sa legal. Yan. Okay. Pero kasi, ang gusto kasi specific naka-detail kung ano yung gustong mangyari. Sabi ko sa kanya, alam niyo, kung babasahin ng abogado yung binibigay niyo sa akin, baka sabihin murder yung gusto niyo magawa. Kasi, in detail talaga. Like this, ang gusto ko sana mangyari ganito, mahuhulog siya sa hagdan, tapos mababago ko yung ulo niya. Tapos makikita siya ng anak niya yung wala ng buhay. Ganon. Sabi ko, my goodness, ba't may Alam mo, ganyan? mag-audition po kayo, maging scriptwriter kayo. Mas maganda pa, may story, yung plot, Opo, no? may plot siya talaga. Totodasin nyo lang, napaka-creative nyo naman. Ano yan, add to cart? Add to cart, kailangan add to cart, bukulan mo muna, mapatid siya sa dahon ng saging, i-torture nyo pa, pinadami nyo pa yung trabaho ng practitioner. Ano ba yan? Yun po, yung mga kengkoy na part, yung mga nakakatawa na part. Tapos may mga pagkakataon naman na ganito, I want to reconcile with this person. Actually, Okay, kapag reconciliation, yes, mas ine-entertain ko siya. Yun. Yeah.
Kasi ano So, iba kasi yung vibrational level when it comes to, alam mo yung reconnecting. Kasi you're mhm. expressing love eh. Yun. You're asking for forgiveness, ganyan. Again, my life is not about rainbows and butterflies, all sweet things, hindi. Dahil in my past, it's very dark. Naku, Oo, dumaan ako doon sa ganung part. Pero, uh, again, as we grow old, hindi naman habang panahon nandun tayo sa ganung status. So, okay. we have to learn from that. And, yun po, yun yung ginagawa na natin ngayon. Well, oo naman. Meron tayong lahat na pagkakataon para magbago at ayusin ang buhay natin. Sabi nga, hanggang may buhay, di ba? Kasi lahat ng pagkakataon para itama yan, eh. Di ba? And minsan, the past is very important yung past, eh. Di ba? Kasi doon ka Yes po. natututo, di ba? So, yan. Kaya wag kayong basta po nagre-request, ano, ngayon nalaman nyo na meron tayong practitioner dito, no, ng Wiccan, ano. At yan din ang ginagawa niyo sa mga ibang mga guest, eh. Nagme-message din sila na may isa pa nga nag-post sa group, di ko na rin i-mention, ano, na parang ang gusto magkabalikan, pinasisira yung pamilya, parang gano'n, no? you Oo, know, parang sir, it takes a lot of energy doon sa gagawa and the return is not really good. ayun nga. No. Kasi tsaka may babalik pagka do'n ba ginawa mo, halimbawa binayaran, halimbawa for a fee, di ba? Siyempre may balik din yun dun sa nag-e-execute, dun sa practitioner, di ba? Pwede ka rin buweltahan nun kasi part Hmm. ka din nun. Tama ba yun? Yung mga ganung ginawa Very mo? true. Very true po dun sa part na yun. Actually, Oo. kahit yung nagpagawa, hindi siya ligtas dun sa karma na ginawa ng practitioner. So, pwede Hmm, kasi natin siyang i-equate na mm. hindi naman ang galing sa practitioner ang intention eh. The intention was coming from the one who Yung sa client. Oh, from the client. okay. And technically, the practitioner just did what he or she asked to do. 'Di ba? Okay. Ginawa niya lang naman yun eh. The intention was not from him or her, dun sa client Okay. ang galing. Then definitely, the Okay. client is still part of it. Yeah. Unless the practitioner is knowledgeable to manipulate the intention. Pwede Doon pala siya. yun. Grabe, ah. So, minamanipulate nyo pa yung intention. Hmm. Parang gayuman na yan, ah. Parang ano ba tawag dito? Parang hypnotism ba yan? Ano ba? Paano Hindi ba? po siya papasok sa part ng hypnotism eh. Kasi, Paano? halimbawa, si client, tinanong siya, ano ba yung gusto mong mangyari? Gusto ko mamatayan. O sige, ganito gagawin natin ha. Okay, ganito yung intention na ilalatag natin dyan. Okay. Hindi nagmula kay client yung intention, nagmula siya kay practitioner. Mm. So, Yeah. ang tinanong niya kung ano yung gusto niya, yung outcome, but the one who formulated the intention was the practitioner itself. Doon nagkaroon ng manipulation. Mhm. Kasi may mga practitioner na sinabi, ano bang ginawa sa'yo? O sinaktan ka? Ano gagawin ko? Saktan mo din. O edi ganun. So Doon yung parang ano, ano mo, tawag dito, parang nagiging in-influence transactional mo siya siya. or yeah, Ayun in-influence po. mo, no? Nagiging suggestive yung ano, Yes po. nagsa-suggest ka na kung ano yung gagawin, ano? Parang ikaw din Mm. nagfi-feed ng ano, Opo, ng nagfi-feed ng gagawin. gagawin. Kumbaga, oh, Ayun po. grabe pala. Alright. So, doon naman sa mga sa practice mo na 'to, ano yung mga maaalala mo talaga at yung talagang very ano sa'yo, parang maaalala mo dun sa mga practice na 'to, na gusto mong i-share talaga sa atin? Ayan, ang pinaka-memorable po kasi sa practice na ito is of course the celebrations of Wiccan practices, especially the hand fasting. Hand When fast. Yes, hand fasting. Oo. When we say hand fasting, actually dalawa siya, hand fasting and hand parting. Si hand Mm. fasting is a wedding. Wedding. It's it's a Wiccan wedding wherein of course magkakasal ng practitioners. So Okey. andoon yung ibe-bless niyo sila ganyan. So may mga ibang practices like jumping over the crops. Pag sinabi natin jumping over the crops, may may besom. Yung besom yung broom. So Okey. ang gagawin dun sa broom, nakahang siya, Hmm. tatakbo ka, tatalon ka over the broom. Hindi ka dapat matisod. Kailangan Hmm, malampasan mo 'yun. Tapos hmm. isha-shout out loud mo yung blessing na ibibigay mo dun sa couples. Okey. So, Yun. ganda pala niyan.
Alright. Halimbawa, long life. Ganyan. Hmm, Happy, happy married life. Ganyan. Ayan po. okay. So, dapat tandaan Tapos, nyo, dapat di ka matitisod. Kasi kung tumatakbo ka, sabi mo long life, backfire. tapos Natisod. natisod ka. Mali yung wish Oo. mo. Tapos, Bukol ka nga. ayan. Siyempre, since we are practicing, since we have this joyous celebration, meron din namang hand parting. Pag Hand sinabi natin pag naging hand parting naman, it's more of a divorce Nako, na yes. may Halimbawa, divorce. naging toxic yung relationship, both of them are hurting themselves, hindi na siya productive, hindi na siya nag-grow. I guess that's the time when these practitioners need to separate ways and live their own lives. Hmm. So, may divorce din pala dito sa Yes po. O kayo dyan, yung mga problematic marriages, baka biglang mag-weekend kayong lahat, ha? Narinig nyo na. But anyway, so ganito, very, very interesting, no? How many na kayo dito, Azur? Would you know, like, dito sa Pilipinas na mga members niya? Marami na ba? Ay, hindi ko po masabi kasi may tinatawag ako mga new breeds na Okay. oo, na they are new into the practice Okay. na of course taught by books, some are initiated pero hindi ko kasi ma-classify who's who. Pero nakakatuwa na parami yung mga nagpa-practice. Mhm. Ayan. Alright. So, parang ano rin to, parang syempre, parang one of the elders na or one of yung mga Ay, masters hindi dyan, ka ano? lang po. Hindi ko po siya pwede i-consider na gano'n kasi yung mga traditions or Mm, congregations na mm, tinatawag, they have mm. strict tawag dito, strict measures when it comes to rankings kasi every rank requires an initiation. Hmm, okay. Like Ayan like po. what? Can you share like yung kahit mga mild lang? Is it okay na Sige po. mag-share ka lang? Ayan, Papaano? meron kasing mga tra- ah, ang technical term kasi is tradition, but it is a congregation. Okay. Some traditions, ang hinihingi nila yung lineage ng tao. Halimbawa, who among your family members ang practicing Wiccan? Kapag wala, hindi sila tinatanggap. May ganun. Okay. O di kaya naman, some tradition requires all women. Mm. Pwede naman lalaki unless bakla. Okay. Okay. Yan. Meron namang tradition na welcome to everyone, but may strict hierarchy. Halimbawa, dedicated, Oh. after, parang neophyte, then dedicated, initiated, bago maging elder. Okay. May mga ganun po. So, So may mga nakadepende pinagtataan. siya. Opo. Alright. And it Pinagtataan. requires, the practitioner to perform certain task. Halimbawa, Mhm. kapag nasa neophyte level siya, kailangan mag-dedicate siya ng 6 months time in understanding what is Wicca. Kapag umakyat siya ng dedicated, kailangan the person know how to set up an altar, the person know how to perform specific cleansing things, ganyan. Alright. Alright. Mm. Na habang pataas siya ng pataas, padami ng padami yung kailangan niya ma-perform. Wow. Okay. Kasi itong Mm. wika, I'm checking yung history nito, no? Tama ba? It started ba saan ba to? Sa UK? British ba to? Sa Or England po, sa England, nag-start. ano? Yes. England, right? The 1940s, 1950s, something like ganun. Parang ganun. Tama ba? The 50s, no? Wicca itself by syempre si Gerald Gardner kasi ang Mm. nag-reveal sa public. Okay. But there are practitioners as early as 1920s. Meron na Mm. po. Okay. So parang na-enhance pa siguro yung mga belief, no? May mga in-adapt pa kayo na Mm. mga Ano kasi siya, adaptive talaga siya kasi ang ang ginagawa lang sa kanya is kailangan masunod yung we can read. Pwede kang okay. mag pwede kang mag-structure ng sarili mong tradition out of that Mm. read. Okay, may Yes. freedom pa lang ganun, ano? May Yes po. freedom pa pala ganun. Ang tawag kasi din is being eclectic. Pero hindi ka basta-basta adapt ng practices kasi the practice must be important to the tradition itself. Mhm. Halimbawa,
Halimbawa, ang gusto ko sa tradition ko, lahat to babae lang pwedeng sumama. Okay. Bakit? What's the reason behind that? Okay. Ayan. Yung pala ang deity is Artemis, which is a man-hater. Yung pala. One-hater. Okay. Yeah. Yung pala yun, kasi yung patron nila is man-hater, so lahat sila babae. Yung pala yun. So, paano May, buong buhay nila as practitioner, as long as man-hater sila? buong buhay ni not really man-hater, no, but they just embodying The belief uh or the what do you belief, call this? the deity Symbolism. itself, The yung deity. symbolism ng deity. Oo. All right, all right. Ayun. Okay, okay. I see. Very interesting. Yeah. Mm-mm. Oh, message to... Naku, tapos na ba agad? Ang bilis naman, parang nabitin Ang naman ako. bilis. But anyway, marami pa namang kasunod to, Azur. So Sure thank you po. so much, for of course being with us tonight, and thank you for sharing a lot of information, tungkol sa Wicca and the Wiccan practices, rituals, and of course beliefs. So yeah, message to viewers, Azur. Ayan. Ayan. The very best thing to do is always to have your intentions to be pure. Huwag mong dalahin ang sarili mo sa mababang vibration dahil as soon as hindi ko sinasabi na magpaka banal or whatever, no. You just need to be balanced, no. Kung if you can stay with the light, you must know your shadows. You Yes, must practice to be whole. Do not discredit your darkness, but honor your light as you honor it. Yun, ganun lang po. ang ganda naman yan. All right. So thank you, Azur, and sa mga viewers natin, see you again next week. This is Radxel Thank you Bañares po. po. At magandang gabi sa inyo lahat. At huwag kalimutan magdasal bago matulog. At mag-ingat din, social distancing po. Yes po. Very important pa rin. Huwag tayo kukumpiyansa kahit may mga vaccines na karamihan sa atin. Iba pa rin yung nag-iingat para sa mga pamilya natin. Alright? So, thank you and see you po ulit next week. Thank you, Azur. Thank you, Azur. Thank you At po. sa mga Wiccan practitioners natin, magandang Opo. gabi po sa inyo lahat. Yan. So again, thank you. Radxel Bañares here. Isang magandang episode na naman ng kwentuhan at sana may nanganapulot po kayo. At kung meron kayong gustong mga tanong, nandiyan lang naman po ang ating kaibigan, na si Azur. Message nyo lang ako at i-reveal ko kung sino siya with his permission, of course. Para mas matuto tayo at mabigyan ng idea, mga additional information about sa Wicca and sa Wiccan practices. Alright? So, thank you again. This is Radxel Bañares, ang inyong Haunted Author. At magandang gabi po sa inyong lahat. See you again next week.